Jose. Oh, Sige. nakita ninyo nga mga background? Agta, lalim. Oh, kayo sa mo ang kaning kuan, oh, rock and roll. Shooting. Unya namin mo shooting mga ka-ignorante, mga kaibigan. Ang atong shooting karon pelikula. Episode 1 pa lang to. Okay, nagdadako kunog sapatos niya, wala akong gamita. Oh, kita niyo na. Kaayos ko sapatos, oh. Sus. Nya, wa may standby na. Kaning costume. Kuan. Tungkod ng balon taw. Wa may kuan. Wa may kaning tarong na standby nga. Ay sa to iPad. iPad. Mga kabuang na mga ignorante, oh. Mga iPad. So, mo gamit ang takmig ka ng monopod kay ka ng kurog kay among kamot dili ma. Okay. Paano para lolo. Ay, Ala nga na nagbisaya man ta. oh, ipopost natin ito sa FB. Ingon nila, sabi nga nila Wala tayong monopod. wala tayong mga monopod. Sana naman maawa kayo sa amin kasi wala na talaga kaming magagawa. Ito yung bago naming membro. JB ito may. Sabi nila gwapo daw ito, marami na itong natrato. Ha? Gahay kina daw. May natrato mga ka-ignorante. Gahay kayo pagkataloga. Tagaloga. Gahay kayo daw. Nahibolong may kami kasi kala namin maraming tao dire. Maraming tao dito. Sus, hindi naman pala. Oh, ang ganda ng bakuran namin dito. Wala lang kaming bahay. May bakuran pero walang bahay. Dito Ito. kami nag-shooting. Ito yung klase ng bato na mayroon kami dito sa Pilipinas. Tingnan nyo yung kabayo ko. Aking kabayo pero hindi sa akin. Kabayong puti. Ayos. Nandito na kami. Pauwi sa aming bahay. Oh yeah. Kuan ha. Kajib. Ngayon lipak naman ka. Hay na ba dong?